So, magbabike tayo mga loves. Blood pressure 132. So, mataas. Tanong din pala ng doktor, are you happy? Aussie, Aussie, Aussie care. Good morning! Welcome back to another vlog. And for today's vlog, we are going to go to the doctor for our very first check-up. Titignan natin kung talagang buntis na tayo and how many weeks na tayo. Pero, di ba, normally, they'll just follow or ititrace nila kung ano yung sinabi mo last na menstruation mo, di ba? So, ngayon, Sophia is still sleeping. Patuloyin ko muna ng few minutes and then, gisingin na natin. It's around 7:15 na pala. And, lutuin ko lang tong manok. Manok to. Hindi nyo makikita yung ginagawa ko. But, it's chicken. Magtutol ako ng manok kasi madami pa akong malunggay sa freezer. Frozen siya. So, pakita ko sa inyo mamaya. Ganyan. Ay, ang tigas na. Hindi na kaya ng aking ano. So, tignan nyo yung aking stomach. Ano na ba? Nag-block lang ako lahat. Ganyan. Ayan siya. Para mas madaling tawag nito. Mas madaling di makita yung ating tiyan. Yung boobs ko talaga yung sobrang malaki. Ayan. Pakaluin natin yung water and then I'm going to put my chicken. Ito din yung babaunin ko sa work. Lalagyan ko ng madaming tanglad at madaming luya. Kasi high blood, tsaka ito. Magsabaw tayo mamaya sa work. Siguro anuhin ko po siya ng maliliit kasi medyo malaki. Para madaling makain. Yan. Slice ko ng konti. Yung problema ko lang dito sa pregnancy na to, yung napapansin ko, is that lagi akong parang nasusuka. Para ka bang sinisikmura. Kagabi din, yun na naman din yung tawag nito, yun din naman yung na-feel ko kagabi bago kami matulog. Si Sophia kawawa. Siya ang nag-alaga sa akin kagabi. Nilagay niya yung kamay ko, yung mga unan, nilalapit niya sa akin, tapos nakahawak siya ng kamay. So ngayon, gisingin na natin yung anak kong isa. Tingnan niyo yan, natutulog. Na, good morning. Good morning, anak. Good morning, Nak. Good morning, baby. Nak, it's time to go to school. Nak. Good morning. Tschüss. Yung room namin dito sa taas, sobra talagang, sobrang anggulo. Kasi yung mga gamit namin for Philippines. Tsaka eto, still sleepy pa din. Tignan nyo yan. Wake up na. What do you want in your lunchbox? Yeah? Morning, baby. Big girl na baby. Na. Yummy. Yummy, yummy humot. Good morning, Sophia. Say, hi, shout out. Na.
Shout out. Shout out, Tita Tita Nerissa. I louder. Marisa. See you See you in the in the Philippines. Philippines. No, shout out kay Ma'am Nerissa. Yung kapatid ko na lalaki sa Pilipinas. Hindi alam na buntis ako. Yung nagsabi sa kanya, yung kasamahan ng papa ko na si Ma'am Nerissa pa ang nagsabi sa kanya, buntis daw ako. So, nag-message yung kapatid ko today. So, shout out, Ma'am. Sana magkita ta sa Pilipinas pag punta namin dyan. Ano muna ako ng balo ni Sofia sa work, sa school. So, tignan nyo. Wala pa yung mga sagol, mga labs. Kasi wala tayong tanglad. Bibili pa ako ngayon. At tsaka ito yung kamunggay. Ayan. Kamunggay na frozen. Nabibili yan dito sa mga Asian store. Ayan. Mamaya, mag-ano yan siya. Ayaw kumain ni Sofia. Ay, ito yung aking breakfast cereal with milk and avocado. Grabe yung gutom ko. Alam niyo, dahil sa high blood ko, di ko na alam ng mga best na pagkain. Kasi breakfast, kailangan mo kumain ng bread, di ba? Para medyo maging busog ka. Pero mahirap. Kasi bawal yung bread talaga. So, si Sofia nanood na naman ng Adli. Wow, wala me. So, magbabike tayo mga loves para punta tayo sa appointment, okay? Ano lang, dandahan lang tayo. Malapit lang naman, siguro 20 minutes, babagal na pagka-bike. So, dito na tayo sa bahay, mga loves, medyo mahangin. Kaya pala nung nakaraan din yung katawan ko ba, ang bagal kong magbike. May laman na pala yun. So, tinest lang yung aking blood pressure 132. So, mataas siya. Mataas, pero sabi niya mag-stop muna sa take ng medicine. 2 medicine ko, stop ko na ngayon. Tapos tignan daw namin kung ano yung blood pressure ko. Kailangan siyang i-check all the time. And then, gagawa tayo ng appointment para sa midwife. Kasi kahit pa daw na tumawag na ako sa midwife, kahit pa cesarean ka dati, kailangan i-check ka muna ng midwife. Tapos, ito turn over ka na after na kung ano ng development ng tiyan mo. So, yun siya. So, advice lang, pag mga ganito, lagi kang nahihilo, luya lang daw mga loves. Ang daming luya. So, inom tayo ng luya lagi, tinola, yan, the best. Tapos, chinek din pala yung aking blood para sa diabetes, it's fine, 57. I don't know kung ano yung number sa diabetes, but 57. So, safe ako. So, stop lang muna yung tawag ito, yung mga medicine ko kasi hindi talaga siya good for the baby. Okay, kain tayo ng tinola, manok. With madaming kamunggay. Bago ako mag-work, sarap sana to sa rice at saka bago. Oh, tignan nyo. Sarap-sarap. Ayan, kainin ko sabaw. Ito dalhin ko sa work. Sabaw lang din, tsaka konting manok. Yummy. Nasabaw, uy. Last ko na to na kamunggay.
Sarap na manok. Tanong din pala ng doktor, are you happy? Siyempre ko, sabi ko, I'm 50-50. Yung asawa ko happy, yung anak ko happy, yung family ko happy. Kasi nga, di ba, yung sitwasyon, sabi ko, naintindihan din naman niya. Huh? Yung pasok ko today is 12:45 hanggang 9:15. So, uwi ako ng bahay mga 9:45 na or 10 o'clock. Uy, kain tayo. Kung meron kayong suggestion, kung mga ideas kung ano yung magandang kainin buntis, tapos may high blood, ganun. Paki-comment naman ko para may idea ko kung ano yung makakainin ko dito. Di ko kasi alam. Kasi parang tingin ko lahat bawal. Bawal. More moments later. Mukha ko sa ating tundan. Ininit ko tapos, quarter oats nilagyan ng gatas. Grabe struggle yung bike today kasi mahangin. Pasensya na kayo, gutom ako talaga kasi